Kapuso Stars nakifiesta sa 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Nakatutok, Zen Kinantang Sasa. Nagpakigbahin ang pila ka Kapuso Stars sa selebrasyon sang Parao Regatta 2025. Sanday binibining Marikit Stars Herlin Budol kag Kevin Dasom, game nga nagsuksok sang sinamba headdress. One of the highlight events of the Parao Regatta Festival is the Sinamba sa Regatta. Sayawan ito kaya siyempre hindi kami mapapahuli dyan. Kag nagtuon sang steps sa sinamba dancers. Si Sean naman may patrivia pa. Mga kapuso, alam niyo po ba na Parao Regatta ang tinuturing na oldest traditional craft event here in Asia and ito po ang pinakamalaki dito sa Pilipinas? Sa Villa Beach sa Arevalo, nagdala naman sang kasadya kag kilig sa crowd ang Kapuso Stars. Si Sean magluwas sa game nga pick-up lines nang hara naman ini sa crowd. Si Kevin naman nanaog pa sa audience sa iya song number. Siyempre, kwela nga performance ang dala ni Herlin. Grabe, napakainit po ng pagtanggap nila and at the same time, yung engagement po ng mga taga-Iloilo, talagang inaabangan nila to. Sobrang init po ng pagtanggap nyo sa akin, sa aming lahat. Siyempre, sobrang saya yung kasama. I just heard that Iloilo is a city of love. And if that's true, I did feel it on stage. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.